What's up mga kawaray, no? So, kaka-out ko lang ng work. Nandiyan lang ako nag-work and tamang-tama dito kasi sa tapat namin may parisan dito. Talagang dinadayo to eh. Napakalakas ang pares nila dito. Ayun na nga mga kawaray, no? So, kitang-kita nyo naman yung pares, oh. Talagang nakakatakam. Kaya sulit talaga kumain dito mga kawaray, no? At dahil may pupuntahan pa tayong laro, 5v5, so kailangan pa-condition muna tayo. Kaya kailangan may laman yung tiyan natin. Kakain na muna tayo. Alright! Hey guys, kakain na tayo sa Paris. Magpa-Paris tayo, so yun, napaka-sulit ng ano dito, Paris. Madali lang yung matuntun yan dito. Dito lang sa may Sacred Heart. Scout Torillo, corner lang siya ng Scout Fernandez. So yun, napaka-sulit. Dinudumog to eh. Ngayon kasi umaga pa, kakabukas lang nila, pero maya maya niya napakarami ng tao. At yun na nga mga kawaray, so balian dito na tayo sa court at dahil kondisyon na tayo, pwede na tayo makipagbakbakan. Let's go!